So, hi guys! So, for today's video is tuturuan ko kayo kung paano mag-alis ng password on your PDF files nang hindi gumagamit ng any application. So, if you are interested, please continue watching. And kung bago ka sa channel ko and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please hit the subscribe button. So, ang first step is pupunta muna tayo dun sa file na merong password. So, nandito siya nakasave sa may documents for tutorial purposes. And ang gagamitin ko is yung bill ko sa Globe for August. So, normally kasi pag nagsisend talaga sila ng bill sa'yo through email, is encrypted siya. So, meaning may password siya na kailangan. Gagawin natin is, para mas madaling mabuksan yung file ng ibang tao, just in case isasend mo siya sa ibang tao, aalisin natin yung password na to. So, papakita ko muna sa inyo na na-open siya using yung sa password ko. Yan. So, na-open siya pag merong password. So, ang gagawin natin is tatanggalin natin yung password nang hindi tayo gumagamit ng any application. So, pag na-open mo na yung mismong file, click mo lang sa may upper right portion yung print na option. And then, dito sa may option dito sa may left side, ang pipiliin natin is yung Save as PDF. Pagka-click mo nyan, save mo lang siya sa designated na location. So, let's see. Lagay natin siya ulit sa may documents. And then, tutorial and globe bill without password lagay natin. Save. Pagka-click mo ng save, exit lang tayo dito. And then, na-save na siya dun sa folder natin. So, ito yung file natin kanina. Yung kapag click mo siya, automatic kailangan mo maglagay ng password bago mo ma-open yung file. Since na-remove na natin siya using yung process na itinuro ko sa inyo kanina, so dapat pag click natin to, dire-diretso na tayo dun sa mismong file. So, try natin. So, ayan. Ganun lang po siya katuli. Para makapag-remove ko ng password on your PDF file without using any application. So, yun lang guys. And kung may natutunan ka, click mo naman yung subscribe button dyan sa baba and like mo na rin tong video na to para ma-notify ka sa mga susunod kong uploads. Yun lang. Bye-bye!